Sobra ka itom ang langit. Ano? Gawa na, tay! Dami na nilang bunga. Mauha taog. Kita mo yan. It's hinog na. Look at that! Kusog nag-uwaon. It's raining, oh. It's raining. It's kusog yarns. Kawan. Di kusog nagtama. Ano saan mo na pagpangawat. Ano na. Anong katay, oh. Yes! Naman ko din eh. Sa Leo, sabay. Mundang kauwan kasi kukuha ako ng hinog mo. Nabasa na ko. First, kusugan mo wala. Tama. Kuwang pa. Gawas na rin kay mabasa niya ang cellphone.